Guys, welcome back at ngayon tuturuan ko kayo kung paano ayusin tong glitchy na screen. Kung napapansin nyo, kulay green yung LCD nya. So, check natin kung anong problema nito. So, stay tuned guys. Simula na tayo. So, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel na to, please subscribe and turn on the notification bell. And kung sa Facebook naman po kayo nanonood, please click the link. Then, pag kinlik natin yung subscribe dito, may lalabas na sign in. So, kung ayaw natin mag-sign in, click lang natin yung tatlong dot sa taas and then click open in YouTube para kusa siyang bubukas sa application natin. Then, saka natin i-click yung subscribe. So, let's get started guys. So, first step natin ulit, iinitin natin yung buong gilid gamit ang ating hot air or heat gun. At gagamit din tayo ng playing cards sa pagsungkit nitong mga gilid na to. Sa gilid-gilid lang ang initan natin dito dahil nasa all corners lang po yung adhesive nya. So, pay attention tayo sa mga bawat model nito. Ito ay iPad 2 dahil iba-iba kasi ang pwesto ng flex nito. So, dito sa iPad 2, nandito po sa gilid. So, once na sinusungkit natin to, iingatan natin yung part na yan kasi posibleng mapunit natin yung flex. Pero kung buong touchscreen naman yung papalitan natin, so no problem kahit papunit yun. Pero kung LCD lang ang papalitan natin at hindi natin papalitan yung touchscreen glass, so dapat iingatan natin yung flex na wag itong mapupunit. So minsan gumagamit ako ng lighter fluid, pinapatak-patakan ko lang yung mga corners pagka hindi na kinakaya ng init. So isa rin to na nakakatulong na magpapalambot din yung glue. Then after na natin maluwagan yung mga glue, pwede na natin buksan to. So magbubukas tayo nito from right para tayo magbubukas ng libro para hindi natin mahugot mismo yung flex sa kaliwa. So ganyan siya pag binuksan natin. Then meron lang 4 na tornilyo sa gilid ng LCD. Tanggalin lang din natin yon para mahugot natin yung mismong LCD. So dito guys, nung tinatanggal ko yung LCD, so pagkagalaw ko, umayos yung LCD nya, nag-correct lahat ng color, umayos lahat. So dito, na-find out ko na ang problema is yung pinaka-flex cable. So buo pa yung ating LCD. Ang problema lang nito, pag nagki-crimp yung cable nya, doon nagkukulay green, doon nagdi-discolor. So ang gagawin natin, order tayo ng bagong ribbon cable para matesting natin kung ito yung problema. So kung pinalitan natin ng ribbon cable at ganun pa rin, so it's time na magpapalit na tayo ng LCD. So ito pa yung itsura ng ribbon flex cable nya. So ito na yung bagong pyesa na na-order ko. So tatanggalin lang natin yan, ipapalit lang natin yung bago. So meron lang parang maliit na bakal dito na uhugutin natin. Pag nasikwat naman natin yon, may slide na natin palabas yung yung pinaka ribbon cable. So hugot lang pa ganon. Then ganun din pag binalik natin. So make sure na parehas yung model na nilalagay natin. Kasi yung mga bendings niya kailangan saktong-sakto doon. Kasi hindi yan papasok doon sa board pagka mali yung pyesa na na-order natin. Then sa pagkakabit, slide lang natin siya hanggang sa mag-lock. Tapos yung bakal na nakakawit, ilalak din natin siya kung saan siya nakapwesto para hindi ito nahuhugot. Then, ibabalik lang natin yung itim na tape na tinanggal natin. Kung wala naman na kayong tape na ganito, pwede kayong gumamit ng thermal tape para lang masecure sa static yung ating flex connector. So guys, dahil may hairline crack yung ating touchscreen glass, so papalitan na rin natin yan. So yun yung maganda guys sa model na to kasi hiwalay ito yung touchscreen tsaka yung LCD. So once na may problema yung LCD, pwedeng LCD lang ipalitan. Kung touchscreen lang, pwedeng touchscreen lang. So dito sa case na to, nakita na naman natin kung paano tinanggal yung touchscreen. So kung may pampalit kayong pyesa, pwede natin palitan din kagad. So dito papalitan na rin natin siya sa pagkakabit. So sa ngayon, lilinisan na muna natin yung LCD para mai-pwesto na natin siya ng maayos. So dito sa pag-i-install guys ng touchscreen tsaka LCD, uunahin natin yung touchscreen muna kasi nandun yung pinaka-flex sa baba. So hindi natin may kakabit yung touchscreen once na inuno natin yung LCD. So pasensya na kayo guys kasi hindi ko na malayan yung pag-video ko rito kasi nakafocus ako sa pagre-repair. Hindi ko nakuhanan yung babang part which is nandun nakakabit po yung mismong LCD. Doon nakakapwesto yung
I mean, doon nakapwesto yung mismong connector. So, sinasabi ko na lang po kung paano yung process. Ikakabit po natin una yung touchscreen. So, once na may kabit natin yan, saka natin isusunod yung LCD. So, ganyan po guys. So, i-align muna natin siya. So, by this time, hindi muna tayo naglalagay ng adhesive glue. Kasi ipa-power on muna natin siya para matesting if gumagana ng maayos itong touchscreen na pinalit natin bago. Kasi usually, minsan pag bumibili tayo, hindi natin maiwasan yung factory defect. So, dapat itinetesting muna natin bago natin i-finalize na lagyan ng adhesive to. Kasi hindi na natin ito masusole once na nilagyan na natin ng adhesive. So, power on muna natin, then testing natin if gumagana lahat. Then after that, saka na natin siya i-final na dikit. So, if everything is checked, pwede na nating i-tornilyo itong ating LCD. So, ikabit lang natin yung 4 na tornilyo sa loob. So, habang ginagawa natin to, medyo alalay tayo dun sa ating touchscreen sa gilid. So, medyo hawak ko yan kasi nakalaylay dyan yung kanyang flex. So, once na magkamali tayo, baka mapunit natin yung flex. So, habang nagtutornilyo, medyo alalay lang. Then, after that, pwede na natin tanggalin yung sticker dun sa touchscreen. Meron dyan adhesive na tanggalin lang natin yung plastic para ma-expose yung glue. Yung double-sided na adhesive niya. Once na matanggal na natin lahat, pwede na natin tong ilapag sa ating frame. So, kung meron tayong blower pump, pwede natin ibuga-buga yung LCD kasi baka may mga dirt na butil-butil na mga likabok dyan. So, dapat matanggal muna natin para malinis ito pagka kinabit na natin. So, dahan-dahan lang natin siyang i-align. Then, ididiin natin yan pagka nakapatong na. So, kung napapansin niyo na parang ayaw dumikit ng double-sided na kasama dun sa touchscreen natin, pwede tayong gumamit ng B7000 adhesive na kagaya nito. Isuot lang natin yung pinaka needle niya dun sa loob, angat lang natin ng konti, then saka natin ipump yung glue sa loob, so para magsilbi siyang dikit niya sa loob kasi mas maganda yung dikit nito. So minsan may ganun talaga kasi pag matagal nang stuck yung touchscreen, so hindi na maganda yung dikit. So idadagdag lang natin to para kapit na kapit yung ating touchscreen. So, patutuyuin lang natin yung glue. Then, after that, all goods na tayo. So, ito, pag ino na natin, makikita natin na nakakabit na lahat. Matibay na yung dikit niya. So, another final check natin ulit kung okay yung kapit ng ating touchscreen. So, yun lang muna sa ngayon, guys. Kung may natutunan kayo, please leave a comment, like, and then subscribe po kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe. And then, turn on the notification bell para update kayo sa susunod nating videos. Thank you guys. Kita-kita tayo sa susunod nating video. Salamat!